Apo lagi kanay mag-message. Ikuan sa i-off sa ang kuan. Nag-isip. Airplane mode sa airplane mode. Ah, si Lula. Si Lula. Hindi ko sa video ay. Ilang ko. Dari linid ng braso. Ano ba? Binuo ko ang kamunggay. It's it! It's it! Ganang Bisayang manok, mga bay. Bisayang na ba na? Uy na. Bisayang manok. Uy, Bisayang manok. Makaw ka! Ano ba? Nambit na yun. Makaw ka rin yun ah. Pinasin ka ba? Mag-iisog ba mga basi ikaw na ba yung mag-iisog ba mga spaghetti? Kasi siya nandito kayo. Ako, di ko mukha muna. Ano naman? Balik, sawa na ko sa US. Ako nang pirming iluto. Lahi ng Bisaya. Kuya, ali kuya oh! Di, Ano man eh? para. Ay, sabaw. Niladag Glenn. Na! Halika na na! Alina! Ha? Wala na, di na yung charger. Di ka kawan? Nana ko. Lahi ba? Tala. Lalay ba? Sige, dili mo na. Mahuguro. Saan ka mo naman? Eh! Rap, ali rap. Yung balik ulang klik ko, tirahan na Glenn. Ayaw sa pa. Derek! Ayaw, hindi ka sunod. Dari ka. Ayun, alin Lons. Mama. Sa likod ng mama. Hindi ata ako baro. Dari lang pa. Don't worry about me. Patang ka ito. Kaya minsan dito, pwede mo ito. Oh. Ilang ka man. Dami ka kumakaon. Diet, diet.
Ato kaya to. Wala mo ka nag-green roll. Hi. Yan, ibutan mo kayo. Darang na green. Salamat kayo sa inyong mga comment. Namuhay ko pasalamat. Nagluto ka ngayon. Black. Oh, pwede. Dito na iba, palakaw lang ako tibuta. Ikaw, bahala ka. Wala na kong lingkod. Wala na kong lingkod. Ulo ko dapat. Mana yung baso lang, yan, sirap-rap. Brad! Siinisan niya. Bato, kaon. Ayaw niya kumain. Agoy mo. Minta na Jollibee mo, mga bata. Ano na? Banda? O, daraw. Urap, o. Iwa, dali. Jangan ba? Dong, nakap dong. Oo. Dali na. Kurang easy na. Kuya, biro yan. Kuya Eji! Inday. Inday, ikaw na. Kuano na si Apo. Manang nagkaon. Si Mama nag-ibig. Sana lang, hindi dito mo na. Una-una, kada magkawal, una-una. Uyawat ka na rin yung dito, sige. Nagsabot. Fred, Fred. Dapat kaon sinulat sa kamay lang. Hindi siya mangaw. Ini kaon na si. Hindi. Nanay? Nanay? Lalay. Si Ola, si... Gutom ni siya. Ano na yung rasa ron? Kasi nabili. Ano tini? Kaon na rasa. Ano na siya kaon rasa ang city? Tinaon na yung konti. Lang, hatag ni kuya lang. Lang, kaon na sa kamay lang. Siguro do ganun din ang app. Kuha ang tikag sa bodo. Kamay ko sa bawah. Ikan ka, no? Ano naman? Baboy mo ah. Ang baboy mo, kahit lang sa Dungo ko, tanaw. Tingo ako. Kana, mo inindot na. Kuhan, panglantaw. Gusto kong sudo. Apo sa sungkod, apo sa tuhod, apo sa to. Apo sa kuko. Hindi may kapagatimpla. Sakto kaya kapagatimpla. Luto ba? Luto na. Okay na daan mo. Isa Ay, yung ko pala sa bodo. Gamay mo. Ay, ko pala sa sa bodo. Gamay. Hindi na siya patahon dito. Suporta dito gakas. Isa kamilyon na sa buwan niya. La, wala problema sa kamilyon yung buwan. Bukas na imo. Imo yung bukas. Timo, kamay lang ito rin mo kapila. Kapira? Si Lula day mga bay. Kamay lang. 86 anyos. Kaluoy sa Ginoo. Meeting baskuga, magpatakot di kong Lula. Kasi sekreto lang. Kulapo na rin, kulapo. Lula na ini sa naka-green. Laro. Yara, si Inday Green. Si Inday Green. Di ba nata nung kayo gapon na? Pero sige nga niyo, yung istorya na yun. Sige, mura may kaway mo. Sige, maningag. Ayun mo siya. Pero siya mo mulig na po. Kumakuy pagkapot na mga pagkakot na rin mo. Ang anak lang. Ako bito na siyang gainan. Darag tayo matagal.
tinuod yung ka ng pagkatao. Anak, talagsa ka kayong parehas. Mo gini mga ingani nga mga batasan ba kung kulita. Prangka kayo ba na yun? Isang yun. Ang ibase lang. Ang wali base Ba sila, utang kayo. Ang wali. Dahil mo siya dali. Bukan yung ibase. Ito ni Ami, hindi siya. Hindi siya. Demonster ba na? Ikit, bulit na. Kiti ka kayo Kaya kayo. noon, inyong iaway. Munter wayaw. Ang kanta siya. Ano yung dali hapon? Lumubi ko na hiniwan. Yung kapos ang babot sa bawal kita. Luwid. Ano na na? Di pa man, lumutawang sa tubig ka man. Ito sa kuwan ba sa bibiro? Ibutan na is bibiro na sa baw. Pasutsut siya. Hindi, bukangan siya sa baw. Bukangan siya sa baw. Sa baw, rice na gini. Makano na gini yan. Oh. Pero hindi mo, hindi pwede ngayon. Magkawag siya magkita pa. Niya ako mungita na. Ay, Jim, yung mga wala ako. Magkapuwag sa mungita. Mga nagtang siya. Ay, Jim. Ayaw nara. Lili kang sa nila. Sa bahan nila. Nyaon na mo daging niyo. Huwag ko niyo ba? Kaya magpagmatog ko. Paduro, resi mo. Ato na itong taas eh. Pag ato nitong taas eh. Ato sa mo. Kaya ka na yung resi. Mamulabog na sa mga to. Ang mga tawas lang kayo. Lola, asan ba ito Lola? Di sa ubos. Sidewalk na siya to. Sidewalk. Binuang yung Lola, oh. Sidewalk. Wala yung ano sa liya sa babaw. Oh. Wala yung balay. Oh. Mari lang siya muna ako. Gisin ni mga picture of ni Mama ani sa kuha, gisin na ni. Kaya mo ni ako lulabay pero mama kung tawag ni. Ngo, sila mi edad ani. Sinta daw ko. Kaya was mura po mga bagits. Kay kuan man kayo kanang. Bakto ko kay wala picture na ako. Akong gina na. Si Lula ba asa kay mo bless kung Lula. Patakot yung ko ba. Napay na sa kita. Si Lula ba? Bukog pa. Sudan bukog. Nade, neto plastic siya. Muna, sundi lang plato na. Hilbot ang sa kabilo mo. Kaya kung parang matupagaw na tumayo. Amak sabi mo, balik. Ang bukog, ibalik ko dito. Good. Balik ini. Ayaw na kamugat siya. Kasi na kay malako na ta. Ay, so, nangaon ba bitaw mo? O, ni Kulit, mayon pa, mayon nga. Makang tao siya, ang bukas. Dito na siya. Kaya mo, dito na ka na. Ito siya, mga kalaw na. Mo itig. Be? Kalaw na siya. Siya mo itig. Wala to? Sa baka lagi na mo na. Sa baka niya. Kaya, may problema ko sa baka. Problema ko sa baka. Kami may problema. Kamoy pa may ilong. La, kaon lang. Kamay lang na. Bay, nung ka na, kumulakaw ka na. Normal ka na. Maugpas may ginukot. Lagan. Kana siguro maugpas mo lang na. Butang na na niya. Masa man ka nang since birth na gina siya? Makalakaw din siya ba? Pagkatawa, ano na gina? Ano ka? Dili pa siya ako. Daoy. Kabuhan mo dito siya. Gawas tanan. Diin man gikuha ko ginagawa na binuon na dugam naman ko. Sige, gawas tanan. Bulat ka na nito. Ay, napagayon na. Insurance. Puro tanang collateral. Ano ba? Siguro ang inahan anak. Siguro ang kuwan. Bulos. Wala po. Ano yung mga resulta ba? Basta lang take na eh. Paggawa mo, iingay mo sa doktor. Serious ko, ano yung ginoo mo, kining basahan na.
negosyo ninyo kaya ang utong kanina pitahan sa tambal na iso. Nagkikit siguro. Wala na nang mag-iwan. Wala na nang ginapyo ng pag-ibig. Kuya, ako nang kaya nagkuha. Kani kaduan ko nay. Gantos ko ani ganto karon, may balos. Sige ko ginaw man itambal, urus pa ko dayon si ko blukso, si ko lapaso, sinaw ko kay masalo. Kay si ko lapaso, wa mo dinay. Si ko blukso sa danan. Para matangka kay gamay ko ba ang si kuya, gamay ko si kuya, nasudan na ba anak ko ba. Susunong kabulan na akong bisin ay. Dito na ko ni Uno, nangay ko sa Hindos Ginoo. Iko nga, Ginoo, kung imo kay tugot ng mata, gusto lang ako kumpleto siya, basko siya, bahala ko sa imong balos. Basta basko kumpleto kay kasagaran di ako. Tumal ka upuan. Nakikita ko sa bata. Oo. Salamat ko sa ikaw sa tanas. Ikaw ang tulog. Siya may pinakabutan. Basko kay hantod ka nakita niyo mga awas. Tunay mo yun. Ugi kaila. Jesus. Otod daw ko pula. Bata. Ugi balo. Tunay yang ka. Okay, Ugi. Kailan niya ako din? Live kita din. Kasi taon din, mausap ako mga baser. May mo na, guwapa na lagi. Huwag ka na lagi. Sige. Basta magkatawa. Karong bagigo, ba sa edad na kong 45, karong bagigo ng bigat ko pa na. Tayo mo nga pag yung mga fans. Yung ilaw. Dali na nasa, dali magkita kalwan. It cannot please everybody. Yes. Correct. Sa gila na sila, usay na silang malila. Ah. Pasalamat ng butang na isugi sila, na ni-comment sila, na naka-encounter sa taging mo na ba? Hindi ko mayo, puro lang mayo. Mau ya. Mangita sa puro maot, mangita sa puro maot. Kaya, kanan. Pero natati gaga kay kana nakailanin mo kung kurali ka na mo. Sila yun. Sila nagpatay. Murag ilang ipalit ang aso kanuan ba? Kita na mo si Stocky, wala gas kung ano si Stocky na may sungay. Tanaw na ko, mga isuon kaning niya si Aileen, kung tinagin nila isuka ko wala. Nabulong na sila. Kaning kabase, wagin pa ni kare, wala. Utay na. Nawaday, mamanalang ka po ba dahil parang bumanday. Dahil na, sila ilang ako na. Pero bay, dito to yung mayo bay, mga simit, mga narin ng tao bay. Oh, hindi sila. Kita ka grasya ka na bay. No. Nan, di ba kita maka ubong sa nauna sa mga tao. Nan sila ikaw galing mo nauna dahil kanang comment box na to free na siya. Wala lang silang type diha. Yung kanin mo sa akin, murang mapatay naman siya tao. La, islog na kayo la? Ingon na sila, oh. You don't know that person. Yan ay, pinasungay lang ang sticker. Sila maningris, ikaw mas maningris la? Isod na kayo na mga pagawan dito. Huwag na bumidog si Kasi. Wag ko ninimutan gabi. Sige, ato na mo luwan din ha. Isa. Kani, tagal naman kayo, Di, nagpatuloy kay na. bawa siya. Wag mo mutang. Di, kay bawa siya na ko i-reflect sa heart. Ito siya ka na. Mukuhan ko ani ba? Mukukos ko ani. Chat si kabila, ingon siya, bye, nanak ko sa balay. Kung giinan nga, oh, katulog na ha, para ko Facebook. Sus, gitsatan na ito mo sa diya nga. Isugba na kagmayo. Wala. Ito, magkatawan to. Sabi, asa man ka? Lagot kay ko sa mga baser ati. Ano mo na na? Ano di ko kay ako ning butangan. Dahil na kay mananang mo ng mga tao de. Abi ni mo sa akong amo dito. Ana gid mo amo. Sa miri na gid mo underestimate mo ay ito ana. Tanan mga igsoon sa akong amo. O igsoon both sides, igsoon sa akong amo, igsoon pamilya sa akong amo lalaki amo buhay. Matali ko kontrahan ko na. Kailangan mo na ako. Dili ko pwede mo trabaho blank bay. Ang ako employer ko sara. Balay na Tayo, kita mo. sumbong na iya may igsoon, magkausap ko. Asa ka, akong amo lalaki. Ulaban din ako ba? Akong amo babae. Mag-away na ko na sila, tumulang na ako. Hindi mo namin na sintrata na to. Oh, kita ko ini sa akong balay. Ito, kung
tawag ka na ang kuwan. Kanang house worker nga Pilipino. Ang tumukuha ng Indonesia, puro rato tandok-tandok. Belum terlibat di Indonesia. Asa yung kasilyas diri nay? Siyata, nasilo. Ikaw lang. Dala ka na, kasilyas na. Ibang daw siya. Wala ka minutes. Ako na yan nabilin sa lamisa bay. Sige lang, ikaw na niya. Kiningyaw-yawan lagi kay ta. Oh. Wala daw bisayang manok ang masudan. Nya, dini namin kuto. Going to Simala namin. Mahaw sa bidan, alas 9 na dilis buntag no. Quarter to 9 eh. Wala maganda. Ay, wala maganda ni. Wala pa rin. Alas 10 na. Oh, sige. Daghang salamat. Salamat po kayo aning balay nga may nitol nga pagdawat sa mua. Salamat kayo inyong tanan. O, dini na namin kuto. Bye.